Hello everyone, and welcome to PAGASA Special Podcast episode. In line with the celebration of National Astronomy Week 2021. Ako po ang inyong lingkod, Alan Julius Alcaraz. At ako naman si Girly Cortez. Since last day na ng National Astronomy Week, we decided to have this special podcast episode entitled As an Astronomer, Debunking Myths and Misconceptions in Astronomy. Nako, tamang-tama. Very interesting. I'm sure people of all ages, pati na rin ang mga astronomy enthusiasts, ay mag-e-enjoy at maraming matututunan sa discussion natin today. Before we proceed, syempre, introduce muna natin ang mga kasama nating PAGASA astronomers na magsisilbing panelists sa discussion natin for today. To start off, kasama natin ngayon si Engineer Dario de la Cruz. Siya ang Chief ng Space Science and Astronomy Section. Kasama din natin si Ma'am Maria Rosario Ramos, ang Chief ng Planetarium Unit. Narito rin si Mr. Jose Mendoza Defor, ang Chief ng Astronomical Publication Unit. At kasama din si Sir Mario Raimundo, ang Chief ng Astronomical Observation and Time Service Unit. Siyempre, i-welcome din natin si Mr. Renato De Leon, Sir Salvador Kirimit, si Miss Maria Angela Lourdes Lequiron, si Sir Ruben Cananan, si Mr. Lord Nico Mendoza, si Miss Julian Delta, and lastly, ay si Mr. Edgardo Lago. So maraming salamat po for joining us today. Alam mo, Miss Girly, napakagandang topic ang pag-uusapan natin today. Makakatulong ito na makorek ang ilan sa mga common misconceptions and myths about astronomy. I completely agree with you, sir. Alam niyo po ba dati, pag nalalaman ng ibang tao na BS Astronomy Technology student ako, dalawang reaction lang ang usual kong matatanggap. It's either ma-amaze nila or iaabot nila yung palad nila sa akin para magpahula. So, in relation sa personal experience ko na ito po ang unang question natin na sasagutin ni Sir Dario de la Cruz. Sir, ang astronomy at astrology ba ay isa? Salamat, Girly. Malaki ang pagkakaiba ng astronomy at astrology. Ang astronomy kasi ay isang scientific study which deals with celestial objects, space, and the physical universe as a whole. Whereas, ang astrology naman ay considered as a pseudoscience kung saan inire-relate ang influence ng movement at relative positions ng mga astronomical objects sa buhay ng tao o sa mga kaganapan dito sa mundo. A very common example nito ay yung mga horoscope na nababasa natin sa mga dyaryo. So generally speaking, ang astronomy ay based sa science, habang ang astrology ay based sa superstition at prediction o mga hula lamang. Thank you. Thank you, sir. Usapang astronomy at astrology pa rin tayo. Sir Alan, nabanggit kasi kanina ni Sir Dario ang tungkol sa horoscope. Naalala ko lang na may nag-viral dati sa internet regarding sa discovery daw ng ika-13th zodiac sign. Oo, nabalitaan ko din yan. Para malaman natin ang kasagutan kung meron nga bang ika-13th zodiac sign, narito si Mr. Ruben Cananan. Maraming salamat, Ginoong Alan Alcaraz, at sa napakagandang katanungan. Ito ang isa sa mga magandang halimbawa ng distinction ng astronomy from astrology. Kasi, in astronomy, meron tayong tinatawag na zodiacal constellation, na iba sa zodiac sign or horoscope na ginagamit sa astrology. Sa astronomy, matagal nang re-recognize si Ophiuchus, the Serpent bearer, as part of the 13 zodiacal constellation, kung saan isa ito sa mga constellation na dinaraanan ng ecliptic or yung apparent path of the sun in the sky. Pero in astrology, in-exclude ang 13th zodiacal constellation na si Ophiuchus para ma-divide ang sky into 12 equal parts to neatly match the 12-month calendar. Nag-assign din ang mga astrologer ng precise interval of time para sa mga zodiac, neglecting
the fact na ang Sun ay dumadaan sa 13th constellation, not 12. Also, astrologers neglected the fact na each of the constellation have different sizes and shape. Kaya naman, the time spent by the Sun sa pagdaan sa bawat constellation ay varying din. For example, the Sun points to Virgo for 45 days, but only points to Scorpius for 7 days. Kaya kung susundin natin ang zodiacal constellation na based in astronomy, that means, including Ophiuchus, the zodiac calendar will turn out to be shifted a lot late. May follow-up question po ako, Sir Ben. Is there any specific reason bakit si Ophiuchus ang napiling tanggalin among the 13 zodiacal constellations? Maraming salamat, Binibining Girly. Ang isa sa mga itinuturong dahilan kung bakit si Ophiuchus ang napiling hindi isama sa 12 zodiacal sign ay dahil sa paniniwalang may dalang bad luck ang constellation na ito, since ito ay isang serpent bearer. Salamat, Mr. Ruben Cunanan. Moving on, Miss Girly, batang 90s ka ba? Opo, sir. Proud batang 90s ako. Kung ganon, na-encounter mo siguro isang TV commercial noong 90s kung saan ang sabi nito ay the Sun is the center of the solar system. In relation to this, ang Sun nga ba ang center ng solar system, Miss Jella? Thank you for that very interesting question, Sir Alan. Dati kasi, it was believed na ang solar system ay heliocentric o sun-centered, kung saan ina-assume na ang orbit ng mga planets ay circular or bilog at lahat ng ito ay umiikot sa Sun. Pero later on, astronomers realized na hindi naman pala circular ang orbit ng mga planets kundi ellipse or oval shape. And through this, astronomers discovered na hindi naman pala ang Sun ang sentro ng solar system, kung hindi isa lamang ito sa mga foci where the other foci lies in an empty space. That would be all. Thank you. Thank you, Miss Jella. So, speaking of Sun, sa tingin mo po ba, Sir Alan, ang Sun ay nagra-rise directly sa east at nagsiset directly sa west on a daily basis? Ay, ang mas mabuti pa ay tawagin natin si Mr. Ador Kirimit para sagutin ang katanungan na yan. Mr. Kirimit? Maraming salamat kasamang Alan at kasamang Girly. Well, ito po ang tugon ko sa tanong. Ang araw, buwan, mga planeta at mga bituin ay sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran dahil ang ating daigdig ay umiikot patungo sa silangan. Sa sandaling ito, isipin natin ang isang paggalaw or one motion. The Earth spin or rotate on its axis. But considering that the rising and setting points of the Sun slightly changes with each passing day, the Sun does not rise exactly due east and does not set exactly due west all the time. Nangyayari lamang ito twice a year during vernal equinox or spring at autumnal equinox or fall. So on the other days of the year, the Sun will rise north of true east and set north of true west during summer, whereas during winter, the Sun will rise south of true east and set south of true west. For example, during the summer solstice, kung saan makakaranas tayo ng pinakamahabang daylight hours, ang Sun ay magra-rise as far to the northeast at ito ay magsisit as far to the northwest. Pagkatapos nito, ang Sun ay gradually magra-rise a bit farther south. Yun po ang tugon sa katanungan. Uli, maraming salamat kasamang Alan at Girly. Back to you. Maraming salamat, Mr. Ador Kirimit. Miss Girly, marami kasi akong naririnig na nagsasabi na ang Big Dipper, Small Dipper at Orion's Belt daw ay mga constellation. Yung iba naman, ang sabi nila ay ito ay mga asterism. May pagkakaiba ba ang constellation at asterism? Magandang katanungan yan, sir. Upang malinawan tayo, let's give the floor to Mr. Nico Mendoza. Yan. Maraming salamat sa inyong dalawa, Sir Alan at Girly. Yan, no? So marami na nagtatanong ng ganyan kasi nalilito sila porket kilalang pating sa sky si Big Dipper ay napagkakamala na nila itong constellation. Pero pag sinabi kasing constellation, ito ay well-defined regions in the sky wherein lahat ng astronomical objects within that border ay considered na parte ng constellation na yon. So all in all, meron tayong 88
divisions or constellations na nire-recognize ng IAU or ng International Astronomical Union. Samantala, pag sinabi naming asterism, ito ay mga visually recognizable pattern of stars na usually nabubuo using iba't ibang constellation. For example, yung Big Dipper ay isang asterism, which is the loin or tail part ng constellation or sa major, the Big Bear. Isa pang example ay yung Winter Triangle. Ito ay isang asterism na binubuo ng tatlong bright stars galing sa tatlong constellation which are Orion the Great Hunter, Canis Major the Big Dog, and Canis Minor the Small Dog. Thank you for that clarification, Mr. Nico. Dumako naman tayo sa usapang nursery rhyme, sir. Memorize mo pa po ba ang Twinkle, Twinkle, Little Star? Miss Girly, millennial ako. Joke, joke, joke. Siyempre naman po. Pero please, huwag mo na akong pakantahin. Teka, bakit mo ba naitanong? Kasi po, ang susunod nating question ay very related sa nursery rhyme na ito. Miss Julie, nagtutwinkle-twinkle ba ang mga stars? Thank you, Miss Girly. Actually, ang light coming from the stars ay di naman talaga nagtutwinkle. It only appears to twinkle as seen from the ground kapag ang mga starlight na ito ay nakapasok na sa Earth's atmosphere. The starlight becomes relatively weaker due to the vast distance na tinatravel nito before it reaches the Earth. Hence, making it highly susceptible sa mga atmospheric interferences. As the starlight continuously enters the atmosphere, it undergoes a series of diffraction due to the fact na ang ating atmosphere ay binubuo ng areas and layers na may different temperature and densities, which in return causes the starlight to produce a twinkling effect as seen from the ground. By the way, a more technical term para sa twinkling effect ng mga stars ay ang scintillation. Thank you po. Maraming salamat, Miss Julie. Miss Girly, familiar ka ba sa idiomatic expression na once in a blue moon? Opo sir. Pero once in a blue moon ko din naririnig ang expression na yan. Anyway, alamin natin kay Sir Rene De Leon kung meron ba talagang tinatawag na blue moon at kung literal nga bang nagbabago ang kulay ng moon into blue during blue moon. Maraming salamat, AJ and Girly. May mga tumatawag sa atin at nagtatanong tungkol nga dyan sa blue moon. Kapag may dalawang full moon sa loob ng isang buwan, ang tawag sa pangalawang full moon ay blue moon. Ang period kasi ng full moon to full moon ay 29.5 days. Kaya nangyayari ang dalawang full moon sa loob ng isang buwan every 2.5 days. Pero hindi ibig sabihin na magiging kulay blue ang ating buwan. Binansagan lang na blue moon ito dahil talaga namang walang blue moon. Liban lang noong 1883, Krakatoa volcano eruption. Dahil sa lakas ng kanyang pagsabog, natakpan ng abundang volcan at sulfur ang ating atmosphere at tumakip ito sa buwan kaya nagkulay blue ito. Yun lang po. Maraming salamat. Back to you, AJ and Girl. Maraming salamat, Mr. Renato De Leon. Since napag-uusapan na rin natin ang tungkol sa moon, may question naman ako para kay Mr. Mario Raimundo. Madami akong nakikita at napapanood sa news at sa social media about sa iba't ibang tawag sa full moon, tulad na lamang ng pink moon, green moon, snow moon, wolf moon, at marami pang iba. May inaasahan bang pagbabago sa itsura ng moon? Sabihin natin, kunyari today ay pink moon. Maraming salamat sa iyong katanungan, Ginoong Alcaraz. Ang different names na ibinibigay during full moons ay nanggaling sa napakaraming Asian culture pero mostly from Western countries like Europe and Native America. Ang mga full moons name ay nag-reflect sa changes in the season pati na rin sa nature. So for instance, ang full moon ng January ay tinatawag na wolf moon. Ito ay hango sa howling of hungry wolves lamenting the mid-winter lack of food. Ang full moon naman sa buwan ng February ay tinatawag na snow moon, named after the snowy condition experienced during this month. O di kaya yung full moon every April na kung tawagin ay pink moon, named after the pink flower na kung tawagin ay phlox na tumutubo in the early spring. Ito ay isang uri ng species na wildflower. Unfortunately, hindi natin tinatangkilik ang mga katawagan ito ng full moon sa Pilipinas sa kadahilan ng hindi natin ito nakagawang gamitin dahil hindi natin ito nakagisnan. Ang isa pa, ang Pilipinas kasi ay isang tropical na bansa.
Iba ang klima dito sa atin at base sa ating kultura, hindi applicable sa atin ang mga full moon names na ito. Hindi doon sa katanungan na may inaasahan bang pagbabago sa itsura ng moon, sabihin natin kunyari today is pink moon, ang sagot po ay wala. I would like to emphasize na tulad ng blue moon, hindi literal na magbabago ang kulay ng moon from regular gray into pink. Thank you, Sir Mario. So, ang next question ay para kay Sir Pepe Mendoza. Sir, ang mga meteors po ba ay mga falling star or shooting star din? Okay, magandang tanong yan, girlie. Unang-una sa lahat, ang falling star or shooting star ay walang kinalalaman sa mga stars, Kasi noong unang panahon, hindi alam ng mga tao na yung akala nila nakikita na gumuguhit sa kalawakan o yung streak of light ay mga stars. Kaya tinawag nila ang shooting stars o falling stars na ngayon sa modern times tinatawag natin mga meteors. So yung mga meteors, nagkakabaran tayo niyan, nakikita natin yung mga meteor shower tuwing mayroong maliliit na dust particles na pumapasok sa ating Earth's atmosphere. Usually galing ito sa mga asteroid at sa mga comet. So, pag pumasok sila sa ating atmosphere, napakabilis ng pagbulusok nila ito. Nagkakabaran siya ng friction between the dust particle and the atmosphere na nagiging dahilan para mas tunog ang mga dust particles at nagpuproduce ng bright streak of light na tinatawag natin shooting stars or meteors. Maraming salamat, Mr. Pepe Mendoza. Kanina, may nabanggit si Mr. Pepe about asteroids and comets. Marami ang naguguluhan kung ano ang kaibahan ng asteroid sa comets, pati na rin ang difference nito sa meteor, meteoroid at meteorite. Para tulungan tayong unawain ang kaibahan ng meteor sa meteoroid, meteorites, asteroid, comet, narito si Ma'am Chat Ramos. Ma'am Chat, go ahead. Maraming salamat, Alan. Para sagutin ang katanungan na yan, simulan muna natin sa pag-define kung ano nga ba ang asteroid at comet. Pag sinabi nating asteroid, ito ay small rocky solar system body na mas maliit kaysa sa mga planeta. Ang mga asteroid ay nag-orbit din around the sun tulad ng mga planeta at karamihan dito ay matatagpuan sa asteroid belt na nasa pagitan naman ng orbit ng planetang Mars at Jupiter. Kapag ang pinag-uusapan naman ay ang comet. Ito ay mga icy, small solar system body that when passing close to the sun, warms and begins to release gases. At nakagagawa ito ng visible atmosphere or coma. At pagka kung minsan ay tail. Ang comet ay nagmumula sa pinakamalayong bahagi ng solar system na kung tawagin ay Kuiper belt at Oort cloud. Lumako naman tayo sa pagtalakay sa pagkakaiba ng meteors, meteoroid at meteorites. Ang meteoroid ang katawagan sa maliliit na tipak ng bato at dust o likabok that are floating in space above the Earth's atmosphere. Karaniwan, ang mga meteoroid ay originates from asteroid and comet. Ang meteoroid ay nagiging meteor kapag ito ay pumasok na sa Earth's atmosphere at a very high speed and burn up before it reaches the Earth's surface. Kapag may meteor shower, nakikita natin ito as a bright streak of light as seen from the ground, as explained by Pepe earlier. And lastly, ang meteorite ay ang tawag sa debris ng meteoroid, comet o ng asteroid na nakasurvive sa journey nito papasok sa Earth's atmosphere and did actually hits the ground. Siguro naman inaliwanagan kayo sa aking mga tinuran. Thank you for that wonderful explanation, Ma'am Chat. Napakarami nating mga pamahiin at myths about astronomy. Kaya naman, ang susunod na katanungan na tatalakayin natin ay bibigyang linaw sa tulong ni Sir Ed Lagok ay ang ilan sa pinakapopular na myths o mitolohiya tungkol sa eclipse. Mr. Ed, ayon sa Philippine mythology, totoo bang kinakain ng Bakunawa o sea serpent ang araw tuwing may solar eclipse? At totoo din bang may masamang epekto ang solar eclipse sa mga humans at human activities, lalo na sa mga buntis at mga bata? Ang solar eclipse ay nagaganap lamang tuwing new moon phase, kung saan ang moon ay napapagitnaan ng sun at ng earth. Pag ang moon ay direktang dumadaan sa gitna ng sun at earth, it can partially or completely black out the sun rays and cast a shadow on part of the earth. So, during solar eclipse, ang view ng sun ay natatakpan ng moon at hindi ito dahil kinakain ng Bakunawa sa araw. With regards naman sa effect ng eclipse sa tao, lalo na sa mga buntis at mga bata,
This rare astronomical phenomenon is entirely harmless and definitely would not cause any harm in human beings or sa developing fetus if ever nabuntis ka during the eclipse. Ang possible lang na maging harmful effect ng solar eclipse ay ang possible na serious and permanent eye damage if you happen to look at the solar eclipse longer than suggested without aid of safety solar observation equipment like solar glasses, solar filters, and alike. Alam mo ba, Sir Alan, some cultures also believe na ang solar eclipse ay isang bad omen that could bring death and destruction? Correct ka dyan, Miss Gertie. Aside from the solar eclipse, marami talagang astronomical objects at celestial phenomenon ang pinaniniwalaang nagdadala ng bad omen, tulad na lamang ng appearance sa sky ng mga comets, meteor showers, northern lights, at iba pa. May I remind our panelists na sino man sa inyo ay pwedeng sumagot dito sa ating last question for today. Sir Alan, please do the honor. Ang tanong, totoo ba na ang mga comet ay isang bad omen na nagdadala ng bad luck at catastrophic global events like earthquake, wildfire, war, etc.? So, sino po sa inyo ang unang gustong magbigay ng sagot? Sir Dario, please? Noong una pa man, ang mga comets ay tinuturing na ng mga tao na mga unwelcome visitors sapagkat ang appearance ng comet ay ginagamit ng mga astrologer para sa prediction ng upcoming events, which are mostly negative ones. Dahil na rin sa paniniwala na ang mga comets ay omen of disaster and messenger of God. Sa tuwing mayroong namamata ang comets sa kalangitan, nagdudulot agad ito ng takot, pangamba ng mga tao. If I may add, pinaniniwalaan din noong unang panahon na ang comet sighting ay isang imminent indicator ng pagpanaw ng great king or ruler. For example, ang death ng King of England na si Edward the Confessor noong 1066. Ito ay iniuugnay sa pagpapakita ng isang maliwanag na kometa at ito ay ang sinasabing Halley's Comet. And bukod pa dyan, people in the Middle Ages also thought that the appearance of Halley's Comet ay nagsilbing pahiwatig na may magaganap na catastrophic floods and earthquake. Gusto didagdag na ang reappearance ng Halley's Comet noong 1910 ay nagdulot din ng mass panic dahil pinaniniwalaan na ang tail ng Halley's Comet ay nagtataglay ng isang poisonous gas na tinatawag na cyanide na kung saan ay pwede daw ito'y kamatay ng sangkatauhan. Ito ay kung sakali na ang orbit ng Earth ay dadaan sa tail nito, kaya noong panahon na iyon may nagbebenta ng tinatawag na comet pills at saka ng comet insurance. Okay. Pero kung ating susuriing mabuti itong mga nabanggit na global events, dahil sa nagkaroon ng appearance ng mga comet, no? Ito lahat naman kasi coincidental lang eh. Parang nagkataon lamang. As of now, regarding science, na pinapatungkol natin na itong mga bad omens ay mananatiling myth. Okay? Mga paniniwala unless it is being proven by science. Okay, thank you. Very well said. I would like to thank all of our panelists for being here with us today. Grabe ang discussion natin today, Sir Alan. Siksik, liglig, umaapaw. Oo nga, Ms. Gertie. Sana nag-enjoy at maraming natutunan sa episode na ito ang mga listeners natin. Tama po kayo, sir. So kung may mga tatanungan kayo anything about astronomy, please don't hesitate to leave us a comment. So, I guess this concludes our special podcast episode para sa closing ceremony ng NOW o National Astronomy Week. Muli, ako ang inyong lingkod, Alan Julius Alcaraz. At ako naman si Girlie Cortez. But wait, bago namin tapusin ang special podcast episode na ito, nais naming magpasalamat sa lahat ng mga lumahok sa Moon Silhouette Photography Contest. Unfortunately, we can only accommodate the first 50 entries for this contest. Ang announcement po ng winner will be on February 26 through PAGASA official Facebook page. So, abangan po natin ito and good luck. May pahabol ako. Please stay tuned para sa aming upcoming podcast episode featuring ang mga PAGASA astronomers. Again, hanggang sa muli, paalam!
A pleasant afternoon to everyone. Today, as we reach the end of the 28th National Astronomy Week celebration, we hope that you've enjoyed and learned many things about astronomy, not only from the special podcast episode that we had earlier, but also from all the video and publication materials that we have specially made for all of you. On behalf of my co-organizers in the Space Science and Astronomy section, our heartfelt gratitude to all of you who have actively participated in our activities, especially in the mobile phone moon silhouette photography contest, where we received an overwhelming number of entries. And to officially conclude this week-long celebration, let's welcome Dr. Nathaniel T. Servando, Chief of the Research and Development and Training Division, to deliver his closing remarks. Good afternoon to everyone. In the previous days, despite the current pandemic, we still had a wonderful opportunity to be connected and nurtured with a variety of insightful, educational, and enjoyable online astronomical presentations and related activities as we celebrate the 28th National Astronomy Week. Among the online activities include as follows. Online planetarium show. This helped us to navigate the night sky using the software called Nightshade and Stellarium Web. Daily posting of astronomy education resources through the PAGASA official Facebook page, which covers wide range of topics, including basic astrophotography, lovely facts about the moon, PAGASA products and services, and the seasons and equinoxes. We design its videos and publication materials to be enjoyed by all ages. Special podcast episode featuring our very own PAGASA astronomers, where they tried to correct and lay out scientific basis for some of the common misconceptions and myths about astronomy. And mobile phone moon silhouette photography contest, which is the highlight of this year's celebration. We have received an overwhelming number of entries. Unfortunately, we will only consider the first 50 entries. The awarding of winners will be next Saturday, February 26, to be posted in PAGASA official Facebook page. During the week-long celebration, we have received tons of positive comments and feedbacks in Facebook. And with that, it is safe to say that this year's National Astronomy Week celebration is a huge success. So, as the 2021 National Astronomy Week comes to an end, I would like to thank all the people who led this creative and very informative event to success. We very much appreciate the presence of all the participants in the mobile phone moon silhouette photography contest. And of course, to the Board of Judges, Dr. Armando Lee, Mr. Angelito Singh from Rizal Technological University, and Mr. Norman Marigsa from Astronomy Without Borders and member of the IAU National Astronomy Education Coordinator in the Philippines. We would also like to express our sincere gratitude to all the institutions that have joined us in celebrating National Astronomy Week 2021. Thank you so much for all the efforts you have made. We're looking forward to being in collaboration with all of you next time. National Museum Planetarium, Rizal Technological University, Philippine Astronomical Society, Bidan Society of Young Astronomers, San Beda College, Manila, UP Astronomical Society of UP Diliman, Pangasinan Youth for Disaster Reduction and Management, and others. Lastly, I would like to thank all the people who are part of constituting and organizing this whole brilliant event. In particular, the staff of the Space Sciences and Astronomy section of PAGASA. For sure, this has taken numerous amounts of endeavors to put together the flow of activities. All in all, congratulations to all of us for having an amazing week of astronomical celebration. Bringing all the experiences we've accumulated from this event, we hope to see you all again next time. Thank you and have a lovely day. Thank you for that wonderful speech, Doc Nats. This has been Justin B. Castillo, and again, thank you and have a nice day.